Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
si Kuya Isko. Ito, yung ano ko, si Sir Kuya Isko, saka si Tropang Malasakit. Thank you. Nakikita natin yung mga tropa, yung mga mga kasama namin ng mga vlogger. Ayun, si Tropang Malasakit, si Kuya Isko. Saka yung isa, hindi ko kilala yung isa. Dami kasi sumusunod ng mga bata eh. Dito ng DWDD. Kino-cover niya rin si Rhian. Sinod niya yung sa media. Dito tayo muli sa kahabaan ng outing. Dito pa rin sa Binondo. Kanina nakita natin yung mga kasamaan dating mga vlogger din. Si Astiga, si Kuya Isko, tapos si Tropang Malasakit, tapos may isa pa mga vlogger na hindi ko gano'n na kilala. Medyo wala tayong time na makipagsikahan doon kanina kasi kino-cover natin kanina yung kanta ni Rhian. So masaya tayo na nakita natin sila Sir Kuya Isko kasi Tropang Malasakit. Shoutout kayo Sir Kuya Isko. Kapatid na Tropang Malasakit. Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat.
Kararating ko lang po galing ng Binondo. So ngayon ay mayroon tayong mga shoutout lang mga manay. At syempre yung ipopromote din natin ang mga channel. Okay. So simulan natin ang shoutout. Sabi ni John Alvin Beruela, salamat po sir sa tulong tulong at promotion. God bless po. Ayan. Ito po si Jamtex. Siya po si Jamtex. Wala nga naman po sir Jamtex Beruela. Ayan. Next, sabi naman ni Sir Hernan Porteo, salamat Binoy sa pag-promote kay Jamtech at promote din daw niya kayo sa Bicol. Maraming salamat ha. Pa-shoutout po sa mga taga Mariposque. Yan, Mariposque, Pilar Sorsogon. Kung saan doon ang birthplace po. Ayun, doon pala pinanganak si Sir Hernan Porteo. So, sa lahat po ng taga Mariposque, Pilar Sorsogon, shoutout po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat. And sana ay nasa mabuti pong kalagayan kayo dyan sa Sorsogon. Lahat ng mga Sorsogano. Ayan, mga Sorsogano. Shoutout po sa inyong lahat. Lahat po ng mga Bicolano na. Ayan, sige. Okay, next. Sabi naman ni sino to? Arboso Jennifer. Yan. Sabi ni Ma'am Arboso Jennifer, nakalagay dito, wow Rhian, idol, kinikilig ako sa iyo. Kinikilig siya. Pag narinig ko ang boses mo, nakakainis talaga. Shout out Rhian and Sir Hilbal. God bless from Qatar, Jenny. Yan. Maraming salamat po Ma'am Jenny, Arboso Jennifer. Yan. Ingat-ingat po kayo dyan sa Qatar. At syempre, shout out na rin po sa lahat po ng ating mga kababayan ng mga OFW sa Qatar. Ingat-ingat po kayo. Lalo-lalo kung hindi pa kayo nababakunahan dyan. Ingat-ingat ha. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Okay. Maraming salamat. Next. Sabi naman ni Sir Florante Marcelino. Ayan, sabi ni Sir Florante Marcelino, pa-request idol kanta ni Yoli Samson ng Cinderella. Bato sa buhangin. Ayun, may nagre-request riyan. Kantahin mo raw yung kanta ni Yuli Samson, yung Bato sa Buhangin. Maganda yan, maganda yung mga kanta ng Cinderella. Maraming salamat po, Sir Florante Marcelino. Okay, next. Sabi naman ni Sir Rafael Umandal, idol Rhian, hanapin mo sa YouTube mga awitin ni Yuli Samson din o Cinderella. Maganda awitin noon kahit luma at di mo pa na inabutan, pero pag nadinig mo, kayang-kaya mo yan. Bato sa Buhangin at First Love. Okay yan. Parang ngayon, yung First Love, alam kong kanta yun. Ewan ko ba kung bakit type kita, di ka naman guwapa. Yan yung mga kanta ni Yoli Samson ng Cinderella. Yan, First Love. Okay. Tuloy natin. Okay, lagi. God bless. Thank Brad Hill at lagi ko din napapanood sila. Tulad kay Renalyn, gusto niya silang magpinsan. Gusto ko silang magpinsan. Advance Happy Valentine Rhian. Ayan. Maraming salamat po, Sir Rafael Mandal. Okay. Hanggang dyan lang po muna ang ating mga pa-shoutout mga manay. At ngayong araw nga po na to ay doon tayo sa Binondo nagkaroon ng gigs dahil nandun sila Sir Eddie at sila Rhian. Kaya lang, yung sa kanila, hindi sila makabuelo ng drums kasi every time magdadrum sila, umaano kagad yung tao, yung kumbaga kumakapal kagad yung tao, kaya talagang itinataboy sila pinapatigil sila. Maraming beses silang pinapatigil. So ang nangyayari, isang tugtog, isang drums, lipat. Kaya lang nakakapago naman yun. Kaya ang ginawa na lang nila Sir Eddie, nagano na lang sila, speaker na lang. So sa mga susunod na mga upload ko, mapapanood nyo yung ibang mga kanta nila sa speaker na lang ang ginamit. Okay? So ngayon, dumako tayo ngayon sa pagpo-promote. Subscribe natin si Rhian mga manay. Rhian Morales. Malapit na po siyang malapit na pong graduate si Rhian. Actually, si Rhian sa ngayon ay meron na po siyang last time na chinek ko yung channel ni Rhian, nasa 945 ata siya nun. 945. Pero ngayon, si Rhian po ay meron na po siyang 949. Ayan, 949. Nadagdagan ng 5. Ay, 4 pala. Dahil 945 siya dati. So, 949 siya ngayon. Kulang na lang siya ng 51.
Yan, 51 subscriber para makuha niya yung 1,000. Sige na mga manay. Ano ba hinihintay mo? Subscribe na kay Rhian. Ngayon na. Hintayin ko kayo. Okay na? Nakapag-subscribe na kayo? O sige. Thank you. So, next, subscribe din natin ang channel niya, no, ni Uday2524 mga manay, mga manoy. Subscribe natin ang channel ni Uday2524. Silalabs ko po yan, yung mabait ko pong asawa. Medyo, medyo waray kasi yan, kaya pagka iyan nagalit, talagang delikado. Pero, mapagmahal. Yeah. Subscribe po natin, Uday2524 mga manay. And siyempre, subscribe din po natin ang channel ni Renalyn Pagtalunan. So sa ngayon si Renalyn, dati meron na siyang 180 ba yun? 180 nga ito, 180 dati. So ngayon meron na siyang 218. So continuous lang po tayo sa subscribe sa kanya, although wala gaano siyang ina-upload ng mga videos dahil hindi ko naman siya pwedeng ma-uploadan ng mga videos kasi nga hindi niya naman sa akin hindi niya naman ako ginagawang manager ng ng channel niya. Pwede niya kasi invite para makapag-upload ako sa channel niya. Kanya lang, hindi niya ako ini-invite. Yung kay Rhian, in-invite ako ni Rhian. So kaya nakakapag-contribute ako dun sa channel ni Rhian. So gusto ko rin sana makapag-contribute kay Renalyn, kaya lang hindi pinapansin yung mga comment ko. Hindi ata binabasa. Anyway, subscribe po tayo kay Renalyn Pagtalunan. And then, subscribe din po tayo kay Jamtex. Jamtex po mga manoy. Ang specialty niya po ay yung pagre-repair ng mga appliances at kung yung mga maintenance yan. Kung yung mahilig kayo, kung alam mo, yung mga do-it-yourself, dito, pwede kayo matuto dyan kay Jamtex. So, subscribe din po kayo kay Jamtex, mga manay. And lastly, subscribe din po kayo sa channel ng aking apo, si Dylan Fernandez Official, mga manay. Nagsisimula pa lang siya, pero tulungan na rin po natin ang aking apo, Dylan Fernandez Official. So, yan lang po ang ating mga ipopromote sa ngayon. So, maraming salamat po. And syempre gusto ko pong shout out din sa kila Sir Isko, Sir Astig, si Kuya Isko. Yan, shout out sa kanila. Tapos kay kapatid na Tropang Malasakit. Kasi nakita ko sila kanina doon sa Binondo, nagkita-kita kami. Tsaka mayroong isang vlogger doon na kasama nila. Sorry sir hindi ko talaga alam yung yung ID mo. Kaya hindi ko kita mabati rito. Anyway, shout out din po sa iyo, sir. Pagpasensyahan mo na kung hindi ko mabanggit yung account name mo. Kasi ang pagkakamali ko, hindi po kita natanong kanina. Pasensya na po, sir, kasi kino-cover ko po yung gigs nila Rhian. Moving po kasi sila on patrol kasi sila, kaya kailangan ko rin po pasensya na po kung hindi tayo nakapagtalastasan. Anyway, shoutout po muli kay Sir Isko, Kuya Isko, at kay kapatid na Tropang Malasakit, at dun sa isang vlogger din. And then likewise, shoutout din po sa mga kapwa ko mga vloggers na nandurong kanina, si Ma'am Melby. Yan, nandun si Ma'am Melby. Ma'am Melby, malaki na po ang channel niya. Malapit na siya mag 100,000 subscriber. Tapos andun din po si Tita Lems. Andun din po si Ma'am Salina Fence. Yan. Saka andun din po yung si Marge Lu TV. Saka andun din po si yung asawa ni Pare Viral Mix. Hindi ko alam yung pangalan ng kumari ko. Pero andun po sila. Shoutout po sa inyong lahat. At yan lang po mga manay. Maraming salamat po muli. Ito po muli si Hill at itong Hillbag Channel ay nagsasabi. Naway pagpalain tayo ng ating pong may kapal, bigyan tayo ng mga pangangailangan natin sa araw-araw. At syempre, ingatan ng bawat isa sa atin ay iligtas na ng pagmakapahamakaan, bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat, God bless you, and Diyos mabalos!